Hello mga kaibigan, welcome back to my channel. This is your Mama You again. Kamusta po kayo lahat? Ngayon po ang gagawin ko ay gagawa ako ng moist butter cake. Gamit ang in-order kong Kyowa 28 liters na oven. Ngayon po sisimulan natin ang pagluluto. Ito ang kanyang mga ingredients. 2 cups cake flour, 250 grams butter, 1.5 cups of fresh milk or evap milk, 5 pieces large egg, 1 1/4 cups of white sugar, 1 tablespoon vanilla, 1/4 teaspoon salt, and 1 teaspoon baking powder. Ihanda natin ang paglalagyan. Una, lalagay natin ang ating cake flour, 2 cups. Tapos, ang baking powder at ang 1/4 teaspoon salt. Ihahalo natin. Katapos natin ihalo, isi-set aside muna natin para gagawin natin ang butter. Next ay ang ating butter mixture. I-mix natin ang ating 250 grams na butter sa lalagyan. Make it sure it is in the room temperature. Tapos, gagamitan natin siya ng mixer. Yan. Medyo matigas-tigas pa siya konti. Mix it until it become fluffy. Pag malapot na siya, tulad nito, mag-iiba-iba na yung kulay niya. Yan. Ibig sabihin, ilalagay na natin ang white sugar into 4 parts. Then, mix it again. Pag ganito na siya, lalagyan na natin siya ng itlog. Pakunti-kunti rin, gaya ng paglalagay ng white sugar. Tapos, imimix na naman natin siya ulit. Yan. Mas madali na siyang i-mix. Yan. Pagkatapos nito, maglalagay na tayo ng cake flour. Yan, konti-kunti. Gagamitan natin siya ng spatula. Paghalo natin siya, yan. I-fold lang natin siya into one direction. At doon na rin natin isasabay ang fresh milk. Pakunti-kunti rin hanggang sa ma-mix na siya. Yan.
Pagkatapos nating mahalo ang lahat ng ingredients, imimix na naman natin siya gamit ang electric mixer. Yan. Para magrano yung texture niya. Ilalagay na natin siya sa molding pan. Lalagyan muna natin siya ng margarine or butter para hindi siya dumikit masyado ang ating butter cake. Para madali lang siyang makuha kapag naluto na. Lalagyan din natin siya ng papel para hindi siya dumikit. Yan. Tapos lalagyan din natin ng butter or margarine. I-graze lang natin. Ngayon, ilalagay na natin siya sa baking pan. Yan. Lilinisin natin yung kilid niya para hindi ito maunang mapagod o masunog. Yan. Ngayon, lulutuin na natin siya sa oven. Lulutuin natin siya hanggang 45 to 60 minutes. Pwede i-ano natin ng 160 degrees Celsius. Ngayon, nagsisimula na siyang mag-expand. Yan. A few moments later. Yan na, luto ng ating cake. Yan na, tumunog na siya. So, yan. Binaliktad ko na siya at kukunin na natin ang kanyang paper glaze. Ang ganda ng pagkakaluto ng ilalim. Yan. Mainit pa. Ito na ang ating butter cake, mga kaibigan. Tingnan nyo. Malambot.
Hanggang dito na lang mga kaibigan. Salamat sa panonood. Sana may natutunan kayo. God bless you all. Paalam.